Welcome po ulit sa aking channel, Lemon Ginger, where we make delightful souvenirs in the kitchen. Ang sarap naman nun, diba? Espesyal po ang gagawin natin ngayong umaga. Gagawa tayo ng meatless meatballs gamit ang balat ng saging. Ano? Balat ng saging? Siyempre, tipid tayo ngayon. COVID eh. Hindi naman po palaging organic bananas yung binibili ko. Kaya lang dahil kakainin natin yung balat ngayon, inisip ko, huwag nang mag-alala sa mga pesticide. Kaya organic na lang po yung binili ko. Babalatan lang po natin yung saging, ganito. Tapos, i-reserve natin yung mga balat na yan kasi yan ang kakainin natin. Medyo hilaw pa po tong saging. Ayos po yan, mas hilaw, mas mabuti. Kasi ang gagawin po natin ay ulam. Kaya ayaw natin na masyado siyang matamis, diba? Ito pong kondisyon ng saging na meron ako, pwede nang kainin pang merienda. Tapos, hugasan lang pong mabuti ang balat ng saging na yan ha. Mabuting mabuti. Pagka medyo hinog-hinog na po yung saging, manamis-namis na. Kaya alisin lang po natin yung puting bahagi. Pwede nating idagdag yan sa banana bread o kaya muffins. Kailangan lang natin yung balat. Pero kung hilaw pa yung saging, lahat ng balat pwede natin idagdag sa ulam natin. Tapos, tadtarin lang po natin yan. Tadtad na tadtad para mas pino, mas mahusay. Para sa tipid at masarap na ulam, ang talagang kailangang idagdag lang po natin sa balat ng saging ay itlog, harina, asin, paminta, at saka konting Italian blend. Yun lang po. Oh, ang gandang tignan po nito, diba? Dinagdagan ko pa kasi ng green onions, parsley, tinadtad na garbanzos, at saka red bell peppers. Hindi na kailangang idagdag yung mga yon, pero para mas masarap at mas maganda, meron ka naman sa fridge nun, so dinagdag ko na. Tignan nyo po, diba ang gandang tignan? Kaya tipid na ulam to, pero mukhang ulam pang mayaman. O diba? Gawa na kayo! Kung gusto nyo pong malaman yung mga eksaktong ingredients na ginamit ko, pakidalaw naman po yung aking blog, delightfulsouvenirs.com. Pagka nagustuhan nyo po itong recipe na to, pakipicturean naman po yung gawa nyo, tas share nyo sa akin dun sa Facebook page ko ha. Kung kontento na po tayo kung gaano kalapot yung ating mga sangkap, pwede na natin gawin yung bola-bola. Tapos, iprito lang po natin sa mainit na mantika. Hindi naman kailangang bola-bola lang ito. Pwede din natin gawing hamburger patties, vegetarian. O diba? Mas healthy. O ayan, tapos na ang ating meatless meatballs na gawa sa balat ng saging. Ang sarap! Tipid pa! Sigurado po, magugustuhan ito ng inyong buong pamilya kasama na ng inyong mga mapiling anak. Kaya, go ahead po, gawa na kayo ng ating meatless meatballs at i-share nyo po sa inyong mga kaibigan. Okay? Sa susunod na video, ipapakita ko naman po kung anong ginawa ko dun sa saging mismo. Kung hilaw pa, hindi pa siya masarap meriendahin. Pero, pwede pa rin po yan maging masarap na pagkain. Kaya stay tuned po kayo sa aking next na video ha. Share with your friends. Kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe ha. Ingat po kayo!